Sir, libre sakay sir, Blooming Treat lang. Ha? Libre sakay, Blooming Treat, saan ka? Libre po sakay, Blooming Treat. Basta fully vaccinated ka sir. Blooming Treat lang ako, kasabay. Blooming Treat? Oo, libre lang. May vaccine card ka sir, okay ka na. Vaccinated ka na sir. Oo. O sige sir, saan ka ba? Sa ano lang, sa SM. Sa MRT. Saan doon sir? Sa ano? Kaysa natin. Quezon Ave. Sige sir. Vaccinated ka na sir ha? Ha? Vaccinated ka na. Nagsasakay talaga ako sir pagpapasok na ako sa work. Pwede na to? Ano sir? Sir, paano lang ako sir? Para safe lang tayo pareho. Okay ka na sir? Mahirap sumakay sir no? Ah. Nagsasakay talaga ako sir pag papasok na ako. Hindi sir, papasok lang ako. Nagsasabay lang ako minsan ng tao. Parang ano lang sir, tulong lang ba? Buti pumayag kayo sir. Buti pumayag ka. Sumakay. Okay lang sir, di naman tayo masamang tao eh. Ay hindi po, baka magalit asawa ko. Magagalit yun. Mga lalaki lang sir.
sir? Uwi kayo sa inyo? Uwi po kayo? Trabaho? Ganda po pag Sabado walang traffic eh. Opo. Pero pag Monday to Friday eh, sobra traffic dito. Araw-araw na.
Opo, araw-araw po pumapasok. Dito ako dumadaan. Monday to Friday kasama ko asawa ko. Dalawa kami. Pag Saturday wala siyang pasok. Bilis ni ma'am, oh.